dahil sa in-upload kong video kanina, so may nagpapagawa na sa akin through online, taga Pangasinan, si Christine Navarro. So ngayon, nag-reply na siya, binigyan niya yung page sa kanina. So i-remote ko siya ngayon. Nagpapa-upgrade siya ng Windows. Naka Windows 7 siya, i-upgrade natin siya ng Windows 10. So tara guys, sundan nyo ako. So, layo ko muna. So, i-remote natin siya gamit. I-remote natin siya gamit ang TeamViewer. Ito natin yan. Ayan. So, okay lang kahit makita niyo yung pinatype ko dyan. Kasi every restart naman napapalitan yung password ko. Kada... Ito na nakita yung password. 14NN. So guys, ayan na, nakikita nyo. Nakikita nyo, nare-remote ko na yung computer nyo. So, simple lang guys. Ayan, nakita nyo, Windows 7 siya. Windows 7 siya. So, i-upgrade natin siya sa Windows 10. Papakita ko sa inyo na Windows 7 siya ngayon. Taga Pangasinan yan guys, Windows 7, nire-remote natin. So, sige guys. Mamaya papakita ko sa inyo paano. Kung may pag-usap guys, pag gusto mong i-remote, so kung wala kayong connection, buksan nyo lang yung note, sabihin nyo yung gusto nyo sabihin. Kunwari, so sabihin sa kanya na iba yung nilagay na OS. Windows Ultimate kasi nilagay niya, nasa sticker niya is Home Edition. So, susubukan na namin gawin. So nagta-type siya. Ayan yung kamay ko. Sino-type niya. So, activated naman yung Windows 10 niya. So, tingnan natin kung ano mangyayari. So, kailangan baba ko muna to. So guys, taga Pangasinan to, nandito ako sa Mandaluyong, Metro Manila. So nakakatawa lang dahil dun sa sinabi ko kanina. So kopyahin ko muna to. Yan. Punta dito. Paste natin. So pwede ka mag-copy paste guys galing sa computer mo, rekta sa computer niya. So yan, nakikita nyo, nagkokopya from Mandaluyong to Pangasinan, nagkokopya tayo ng files. So medyo matagal lang kahit maliit lang yung files. So skip na muna natin ha. So nakikita nyo to guys. Ito, ituturo ko ng cursor. Ayan. 6 GB RAM, 2.45 lang usable. Kasi pag 32 bit yung OS mo, hindi, hanggang 3 GB lang ang ayaw niya basahin. So sayang lang, 6 GB yung RAM niya, hindi na ko-consume. Pag in-upgrade kasi natin ito mamaya sa Windows 10, so 32 bit pa rin siya, ganyan pa rin, hindi niya mako-consume. Unless kung i-reformat natin siya fresh installed, mako-consume natin yung 6 GB RAM. So wait lang ha. Yung kinape-paste natin, na-download ko na kasi kanina bago ako pa-share remote. So click natin to. I-remote natin siya ha. So malalaman natin kung peke o original ka-install sa kanya pag hindi nag-activate ito mamaya. So ayan na, lumabas na. So in-next na natin, accept the license term. So ayan, accept na natin. Tingnan natin kung next na lalabas. So depende ito sa internet guys. Madlang kapamilya, kung mabilis yung internet nyo, mabilis na
mag-upgrade sa Windows 10. So sabi niya naka 30 Mbps siya. Sige, check na natin kung gaano kabilis yung internet niya. Speed test tayo. So speed test tayo. So pwede na yan kahit pa paano. Sabi niya 30 Mbps, so hindi naman papalo yun sa 30. So 15. Not bad, tingnan natin kung ilan yung upload niya. Sumadlang ka pamilya, first time ko nakakita ng ganito, walang upload. Puro download lang, test natin ulit. Nakakaloka. Walang upload. Puro download lang. Ayun na, bumagal na. Bumagal internet na. Try tayo dyan. Yun, may upload na siya kahit pa paano. 2.99. So, balik tayo ulit sa ginagawa natin. Yan, upgrade. Upgrade this PC now. Next. So, antayin lang natin yan. Hanggang mag 100%. So, guys, kita nyo ha. Ako, hindi ako naniningil na mahal. So, ito sabi ko sa kanya. Para makita niyo yung totoo sinasabi ko. Sabi niya, magkano daw? Wait, last price ko daw. Sabi ko, ikaw na bahala, bigay. Sabi ko, ikaw na sabi niya, ikaw na magsabi. Sabi ko, kung ano yung bukal sa puso mo. So, pumayag siya, pwede. Okay, yan. So, ayan ha. Linaw yan. Hindi tayo naniningil na mahal. Peace. So guys, update ko lang kayo, 5 o'clock na. 5 o'clock na po. So, tingnan natin kung ilang percent na yung nagagawa natin. So, nakaka 18 na. So, babayaran niya daw ako through Gcash. Yung pera ko ngayon sa Gcash is 5.11. 5 pesos and 11 cents. So, mahirap lang tayo. Alam niyo naman na lagay natin ngayon. So, tingnan natin matagal-tagal to. So guys, ito na, tapos na mag-download. So i-accept na natin para ma-upgrade na. So makikita natin kung ano